Magandang araw at maligayang pagbabalik sa ating channel. Sa videong ito ay pag-uusapan natin kung ano ang sanhi, gamot at lunas at kung paano tigilan o gamutin ang malakas na paghihilik. Ang paghihilik ay isang kondisyon na maaaring makaapekto sa kahit sino, ngunit mas karaniwan ito sa mga kalalakihan at mga taong overweight. Nangyayari ang paghilik kapag naglalabas o gumagawa ang isang tao ng magaspang na tunog o ingay habang natutulog, or a loud harsh breathing sounds that occurs during sleep. Hindi naman ito seryoso o delikado sa kalusugan, ngunit nakakaistorbo ang ingay para sa ibang kapwa-tao. Kung minsan maaari ding indikasyon ito ng iba pang problema sa kalusugan. Nabubuo po ang tunog sa paghilik kapag nababara o kaya naman ay nahaharangan ang paghinga habang natutulog. Dumadaan ng hangin sa mga relaxed tissues kung saan nava-vibrate ang mga ito habang humihinga. At ang pag-vibrate po nito ay ang gumagawa ng tunog sa paghilik. Ngayon po ay pag-usapan naman natin ang sintomas at diagnosis ng paghilik. Depende po sa sanhi ng iyong paghilik, maaaring ang alin sa mga sumusunod ay ang sintomas. Una ay ang ingay habang natutulog. Ikalawa, sobrang pagkaantok sa umaga. Ikatlo, hirap sa konsentrasyon. Ikaapat, pagkakaroon ng sore throat. Ikalima, hindi mapakali sa pagtulog. Ika-anim, choking o hirap makahinga sa gabi. Ikapito, mataas na presyon ng dugo. At panghuli, pananakit ng dibdib sa gabi. Kailangang magpatingin sa doktor kapag ang paghilik ay masyadong malakas at nakakaistorbo na ito sa pagtulog ng partner, o kaya naman kapag nagigising ang humihilik na nachuchok o naghahabol ng hininga. Maaari itong maging indikasyon ng mas delikadong karamdaman kagaya ng obstructive sleep apnea. Ngayon po ay pag-usapan naman natin ang dahilan ng paghilik. Nangyayari po ang paghilik kapag ang daanan ng hangin mula sa ilong o bibig ay nahaharangan. Ang mga sumusunod ay ang maaaring dahilan nito. Una ay ang obstructed o barado na nasal airways, o barado o nahaharangan ang daanan ng ilong. Para sa ilang mga tao, humihilik lang sila kapag may allergy o infection sa sinus. Ang mga nasal polyps at deformities ay maaari ding magdulot ng pagbabara o pagharang sa daanan ng hangin. Ikalawa, mababang muscle tone ng lalamunan at dila. Ang masyadong relax na muscle ay maaaring mag-collapse at mapunta sa likod na bahagi ng airway. Ang malalim na tulog, pag-inom ng alcohol at sleeping pills, at ang normal na aging process ay nagdudulot nito sa mga muscles. Ikatlo po ay malaki na throat issue. Ang pagiging overweight ang nagdudulot nito. Ikaapat, anyo ng bibig. Ang mababa at makapal na soft palate ay nagdudulot ng paninikip ng airway. Ang mga overweight ay maaari ding magkaroon ng karagdagang tissues na nagdudulot ng paninikip. Kapag nag-vibrate ang mga ito at nagkabangga-bangga, binabaral nito ang airway at magdudulot ito ng paghilik. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang gamot, remedies at cure sa paghilik. Life changes at home remedies po ang unang hakbang sa paggamot ng paghilik. Kadalasang epektibo ang mga sumusunod na agapan ang kondisyon na ito. Una, magbawas ng timbang kung kinakailangan. Ikalawa, matulog sa parehong oras gabi-gabi at matulog ng matagal. Ikatlo, matulog sa tagiliran at hindi nakahilata. At ikaapat, iwasang uminom ng alcohol at sedatives bago matulog. Ikalima, iwasang manigarilyo. Ika-anim, itaas ang pangulo na parte ng higaan ng 4 hanggang 6 na inches sa pamamagitan ng paglagay ng brick o kaya ay kahoy sa baba ng kama. Hindi uubra ang pag-angat ng ulo at upper body gamit ang unan lamang. Ikapito, gamutin ang dahilan ng pagbabara ng ilong gaya ng sipon o allergy.
Kapag barado ang ilong, maaaring uminom ng nasal decongestant. Ikawalo, gumamit ng nasal strip para lumuwag ang nostrils at mag-improve ang airflow. Ngunit kung hindi naman uubra ang mga ito, may iba pang mga paraan upang magamot ang paghihili, kagaya ng surgery, paggamit ng mouthpiece o kaya ang paggamit ng pressurized na mask na tinatawag na continuous positive airway pressure o ang tinatawag nating CPAP. Dito na po nagtatapos ang video, kaya naman sana'y nakatulong ako. Kaya bago matapos ang video ito, shoutout kina. Yun lamang po para sa video ito at sana'y nakatulong ako. Huwag po nating kalimutang mag-like, share, comment, subscribe sa ating channel at pakipindot na rin po ang notification bell para lagi tayong updated sa mga bagong uploads. Yun lamang po at maraming salamat sa panonood.